Amen. Praise God. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila, ay tanging sa ating pinakamamahal na Pangisus po lamang. At ako uh, nagbigay dubling pagalang sa ating blood pastor, Will Strada Al Almeda, sa mga blood children. Amen. Praise God. Sa magandang hapon po sa inyo lahat. Amen. Hallelujah. At sa mga minamahal naming kapatiran, isang magandang hapon po. Purihin po ang dakilang Diyos. Kung maalala ko po kanina na sa umpisa narinig ko na sumigaw ng Victory in Jesus' name! Mga minwahal, hindi yan nawala sa aking isipan. Na kung saan manumahal nung kami sa kampo ng Abu Sayyaf, tuloy-tuloy ang aming pagpuri ng gabing yon. Tinutukuran po kami ng kanilang mahabang baril sa dibdib at sabay sabi, itigil ng inyong pagpupuri pagdating ng last kwatro ng madaling araw, magdanak ng dugo. So ang sabi sa isipan ko, mahal Panginoon, nawa, wag mangyari dito sa lugar na ito na kami mamatay. Tuloy-tuloy ang pagpupuri namin hanggat inabot na kami ng gabi. Isang ambusayap nagpaputok at sinaway po kami. Nung nagpaputok siya, pumutok yung baril niya. Ang sabi niya, tama na yan. Hindi pwede dito yan. Mga Muslim kami, mga Kristiyano kayo. Hindi pwede yung Biblia dito. Hindi dito pwede magtawag sa Diyos nyo. Sabay lumingon ang blood pastor ng malaking busis, walang sino mang makapagpatigil ng aming pagpupuri dito. Sabay nagbahinahon ang busis ng Abu Sayyab. Sige, ituloy nyo. Ngunit hinaan nyo lang. Baka marinig kayo ng sundalo at magkaputukan dito. Tuloy-tuloy ang pagpupuri namin hanggat na hindi kami uh, nakahiga. Gusto ng mga bosayap, humiga na kami dahil matulog na. Ang ginawa namin, lumuhod lang. Ang blind pastor, nakaluhod lang din. At tuloy-tuloy yung puri namin, tuloy-tuloy. Hindi namin nakalain ng bilabid pastor, mayroon pala siyang plano. Pagdating Bag, ng las 4 ng madaling araw, ang gulat naming lahat, pati kami, pati ang abusayap, biglang sumigaw ang Bilad Pastor, victory in this name! Amen, hallelujah. Pati kami nagulat. Ang mga abusayap na nagpapahinga, nagulat rin, sabay kasa ng baril, sabay paputok na parang new year umumpisa ng mahal pastor tumayo at ng palakad-lakad doon sa bahay na walang dingding. At naroon lang din kami, hindi kumibo, nakaluhod lang. Ang bilid pastor, isa-isa niyang tinitingnan ang mga busayap kasi parang nagulo na. Kanya-kanya ng posisyon ang mga busayap, kanya, -kanya paputok na. Kinapa kong katawan ko dahil akala ko may tama dahil, ako dahil parang new year. Walang pagundangan yung putok, yung mga bala, hindi na namin alam. Inabot kami ng liwanag. Walang nangyaring namatay sa amin o nasugatan. May tatlong, may limang warrior ng Abu Sayyaf umaligid. Sinigawan ng Lord Pastor, kayong lahat, magsisi kayo, hindi tatagal, maghimala ang Mahal Painaon. Kinuwang baril na mga mahaba, tinutok sa Mahal Pastor. Instead ang Mahal Pastor umatras, lalong umabanti at nilapitan Nerebyok be in Jesus' name. Yung mga may, liba, may lima na ma, may mahabang baril, kinalabit yung baril, nakadikit ang ipin sa sobrang inis-galit, hindi maputok-putok yung baril nila. Kinalabit sa taas, pumutok yung mahabang armas. Sabay atras sila. Yun, nagpanik na, na ng mga busayap, umakyat ang mga busayap sa bahay na yan, na walang dingding yung mga yung kwento ng aking mga kasama talagang tutupo yon. May makalimutan lang kami, wala kami may dagdag doon. Kung kwento ko sa inyo mga mahal, para ko na rin ni-rewind. Ngunit, kahit i-rewind nating i-rewind ang dakilang uh, kapangyarihan ng Diyos, hindi tayo magsawang pakinggan. Amen. Hallelujah. May isang abusayap kumuha ng 45. Ang 45 na yan, mga mahal, napakalakas niyan. Sinintro sa noon ang lead pastor. Instead matras ang lead pastor, lalong nilapitan ni Rebiok be in Jesus' name. Ang 45 hindi makalabit. Nung kinalabit sa taas, pumutok. Sabay atras ang may hawak ng 45. Ayon din sa kwento ng aking kasama, mayroong Chris. Alam mo naman mga mahal, yung Chris na yan, uso yan doon eh. Yung Chris na talagang uh, hinubog ng husto, ginawa ng husto, pati yung baril, kaya niyang putulin yung dulo ng Armalite. Sadya ng ng abusayap na takbuhin ang, ang ang aming kasama, si Calvin. Ang ginawa ng Lord Pastor, sinalubong, be prusin in Jesus' name, ang Chris initak sa haligi, sabay atras. Wala namang ginagawa yung abusayap, kundi umatras na umatras eh. Amen? Dahil nandun ang man of God. Amen? Sa mga kausap ko, sa mga iba't ibang mga sikta, mga leader din na mga born again, magiging sa mga sundalo, talagang sabi nila, iba ang pananampalataya ng Jesus Miracle Crusade. Amen? Puro pasugod. Amen. Hindi pa atras. Naalala ko po, mga mahal, bago kami umakyat doon, kinausap kami isa-isa ng Bilal Pastor. Tinanong po kami, by John, by Hermie, by Nilo, by Alvin, ilang 4% ang pananampalataya nyo. Hindi po kami umimik. Dahil alam po namin, hindi natin maabot ang disim same na pananampalataya ng blood pastor. Mayroon kayong 90%, 95%, 98%, 99%. Pag 99% ang pananampalataya nyo, mamatay po ko tayo dito sa kampo ng Abu Sayyaf. 100% kailangan inulit ng Bilabid pastor doon sa kampo ng Pusayap. Hapon pa lang, kinausap na kami. Inulit, inang, ilang percent pa na ng palataya nyo? 90? 91? 92? Hanggang 99? Hindi po kami umimik. 100% kailangan ating para ng palataya. At kung hindi, bibilang tayo dito ng buwan, bibilang tayo dito ng taon, at mamatay pa tayo dito. Ang sabi na aking mga kasama, Mahal Pastor, 100%. O oh, sige, Tuloy tayo dito. Manalangin, mag-ayuno. Hindi tatagal. Maghimala, Malpino. Yun po, may mahal. Laktaw-laktaw yung aking patutuo dahil wala na po tayong oras. Hindi ko makalimutan yung second night namin nayon, na yun na pangalawang gabi dahil nga parang nagkaunsihan na. Si Commander Robot, dapat araw na yan, alas, jes, babalik sa amin datang samahan ng blood pastor pat pupunta yung mga hostages at ipag-pray. So, hindi siya bumalik dahil may balita siya, ayon sa balita, si Evangelist Almida nanjan Commander Robot, kumanda ka at pugutan kanya ng lig. Si Commander Robot, kinabukasan ni bumalik. Ang bumalik yung kapatid niya, si Commander Andan. Sabi niya, si Commander Robot, na hindi nakabalik kasi may balita na si Evangelist Almida, eh, pugutan daw ng lig si Commander Robot, so hindi bumalik. Inabot kami ng gabi, hanggat na pinagkukuha na kami ng damit, alos hupara na kami. So mga mahal, malamig doon, walang dingding yung bahay na kinalagyan namin. Talaga napakalamig. Hanggat na yun po, inabot na kami ng madaling araw at subigaw ng blood pastor of Victor in Jesus' name. Inabot kami ng liwanag. Walang nangyari, walang namatay sa amin, walang nasugatan, walang kahit tapsing ng bala isa-isa ang Abu lumapit sa amin, humingi ng suri. Tingnan niyo mga mahal, ang marunong magsuri. Brad, pastor, pasinsya na ha. Sa nangyari ka din ng muling araw, nagulat lang kami. Pero grabe, makapangyarihan talaga kayo. Kasi nakita namin, hindi kayo natablan. Ano mayroon sa inyo pahingi? Labanan na namin gobyerno. Sabi namin, normal kaming tao kagaya nyo. Pinakita na yung anting-anting. May mga batong malalaki dito sa tagiliran nila, naka-tirintas, naka-sinturon. Ito, grabe to. Anting-anting namin dito matablan, pero mas grabe yung inyo. Kaya si man tinatawag na robot, pag uh, may encounter, ayaw daw mag-drop, ayaw dumapa. Ngunit mga mahal, laktawin ko naman yung patutoo ko pagdating ng no man's land, nag-declare ang dating presidente, no man's land, ibig sabihin, walang sinong uh salang patayin ang mga nandoon sa lugar na yon sa loob ng talipaw hulusulo sa kabundukan. Si Commander Robot walang ginawa kundi dito, dito sa likod namin kumubli ang kanilang Commander na Robot. Amen. Ang bitbit -bit ng Commander Robot isang kaldero at yung plastic na may laman na suman at malit na baril, yung 45. Yung isang commander na pinakamataas, Gwardyado, puro malaking bag. Si Commander Mujib, halos nandun siya, nakasiklod. Ngunit, napakabait naman sa grupo ng Jesus Miracle Crusade. Bumulong sa amin. Pag anong mayroon sa amin, ibibigyan namin na sa inyo. Pag maghingi namin kasama, wala. Ibig sabihin, minsan mga minumahal, eh, nagluluto sila ng glugaw, magang-maga, hindi pa nila natikman, hindi pa nila nakain. Na na Dumayan kami ini Bay Jojo, Uy, dito pala kayo, kasadsara ng Itong lugaw, bagong luto, wala pang bawas to, kainin nyo. Ika, ipakain sa blade pastor, sa mahal na pastor nyo. Amen? Marami kami karanasan doon sa, sa tinatawag na no man's land. Lahat ng bahay na madaanan namin doon, kung hindi sunog, hati. Sa sobrang lakas ng bala, yung, kung may sundalo tayong kapatiran dito, yung 60, 30, 50 kaliber na yan na machine gun, kayang hiwain yung buong bubong. Pag tumugtog yan, kailangan tumago na kayo hanggat mayroon kayong tataguan. Kumubli na kayo sa ilalim ng mga puno at malaking bato at yungib. Nagawa na po namin yan. Araw gabi po kami naglalakad. Uhaw, gutom, pagod, antok, nando na. Sabi ng mga busaya, grabing resistensya nyo. Araw gabi tayo naglalakad, halos walang kain. Ang lakas-lakas nyo, buhat pa namin ang bilabit pastor. Kami, ultimong baril at bag, hinang hina na kami ang kalakasan ng gagaling sa pinakamamahal na prinsesa. Amen. Hallelujah. Ayaw din nilang uminom ng tubig baka may lason. Ayaw din nilang kumain ng kamuting kahoy dahil baka may lason. Ay kami syempre survival. Akit kami ng buko. I glory to God, natalo pa ng mga haleluya ang mga abusayap sa survival. Kami ang nagkatay ng baka. I wala naman daw marunong magkatay. Amen. Glory to God. Kaya, mga mahal, kung himala ang pag-usapan natin, hindi lang sa talipaw, hindi naghinto ang mahal Panginoon. Hanggang sa ngayon. Amen. Dahil ang beloved pastor, ang kanyang panalangin, sobra-sobra at nakarating doon sa trono ng kalangitan ng pinakamamahala Panginoon Amen. Kaya mga mahal, uh, bago, bago ko makalimutan, nakuryente po ako, may additional pa, 34,500 volts na kuryente po ko sa rooftop namin. Nagalaw ng aking tubo na hawak ang main line. Walang halos nakasalbar sa kanung lakas ng kuryente. Only Jesus Miracle Crusade. Na kuryente ang ating bilabit kapatid Nilo Santiago. 34,500 volts. Nasunog ang katawan. Buhay. Amen. Yung tagabikol nating uh, uh, dating kapwa magagawa, na kuryente, 34,500 volts. Namatay. Pinag-pray ng blood pastor, nabuhay. Ako na kuryente, alam nyo po, nagiging daluyan ako ng kuryente. Nung hawak ko yung tubo, dumiin doon sa mainline, napakalaking wire. Instant, dumaloy sa aking katawan, sunog ang aking mga palad. Tapos, biglang nasunog yung katawan ko, nangamoy, amoy, usok. Dumaloy sa aking talampakan dahil nakayapak ako, butas-butas yung uh, mga dulo ng daliri ko, sabay tumba ko. In seconds, tumayo pa ako. Pagdating ng last quarter ng hapon, may gawain doon sa dako ng dasma, nakadalo, nakapag-drive pa ako. Amen! Hallelujah! Ganyan katotoo ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade. Amen! Kaya lahat ng pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila, ay tanging sa ating pinakamamahal na Pesos po lamang.